ng mga nagbabagang balita. Food security at stability. Asahan sa pagiging operational ng Mega Cold Storage sa Kamsur. Binabantay ang low pressure area. Ganap ng bagyo at pinangalanang ADA ng Pag-asa. Space beneficiary mula sa iba't ibang lugar sa Kamsur, sumahod na! Magandang gabi, narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Muling binisita ni Agriculture Secretary Kiko Laurel at Governor El Rey Villafuerte ang nagpapatuloy na konstruksyon ng Mega Cold Storage Facility sa Camarines Sur. Pasilidad tutugon sa food security at stability ng bansa. Narito ang ulat. Nasa 85% na ang konstruksyon ng kauna-unahan sa Bicol Region na Mega Cold Storage Facility na itinatayo sa San Jose, Pili, Camarines Sur. Personal na binisita yan itong January 14 ni na Department of Agriculture Secretary Francisco Chiu Laurel at Camarines Sur Governor El Rey Villafuerte. Disyembre sana nitong taong 2025 ang target operation ng pasilidad, ngunit naantala ito dahil sa epekto ng sunod-sunod na bagyo sa rehiyon. Gusto namin matapos ito kagad dahil kailangan ng ating mga farmers and fisher folks. I believe this is already about 85% complete. At kanina nga yung timeline ay napag-usapan namin nito. At sana, ang initial kasi na dapat matapos to December, kaya nga pumunta kami dito pareho para nga tutukan na to para matapos na. At na-agreed timeline is pull down dapat ito by end of February this year. So, malapit na. Definitely kasi yung mga, kung makikita mo yung ibang areas dito na damage talaga ng Super Typhoon, dalawa. But nevertheless, on track naman tayo sa ating plano na matapos to as soon as possible. Ang soon-to-operate na Mega Cold Storage Facility ay kaya mag-imbak ng tunay-tunaladang iba't ibang agricultural commodities tulad ng gulay, karne, isda at dairy products. Maaari ring i-imbak sa storage facility ang mga produkto hindi lang sa Bicol Region, maging sa Visayas at Mindanao. Equipped ang pasilidad ng solar power system para makatipid sa kuryente. May blast freezer din at processing, maging packaging area para sa value-adding services ng mga magsasaka sa probinsya at Bicol Region. Ang pagpapatayo ng naturang pasilidad ay isa sa mga bisyon ni Pangulong Bongbong Marcos na gawing agri-entrepreneurs ang mga magsasaka na hindi lang basta nagpo-produce ng agri-products kundi malaki rin ang papel sa economic growth ng bansa. Oras na maging operational na ngayong first quarter ng taon ay tutugon ito sa food security at stability hindi lang ng rehiyon, maging ng buong bansa. Isa pa umano sa benepisyo nito ang sapat na pagkain sa oras ng kalamidad. Well, this facility will serve the whole of Bicol actually. Kung sino gusto gumamit, hindi naman ito for Kamsur only. So it's lahat ng farmers, ang hangarin mo natin dito is mapuno ito as soon as possible. Kung mapuno ho yan, malamang i-expand na natin yan para mas marami pang masilbihan. But of course, one step at a time. And nandiyan naman ang support ng LGU, kinakausap na natin yung ating farmers. Example na lang, ng Bagyong Christine, 2 linggo tayo may baha. So lahat ng produkto ng Manila papuntang Bicol, Visayas, Mindanao hindi makapasok. Naubusan tayo ng pagkain. So with the cold storage now, kung makat off man dahil sa bagyo, meron tayong pagkain na nakastore. First phase pa lang umano ito ng proyekto ng DA sa Camarines Sur, lalo't magpapatayo si Pangulong Bongbong Marcos sa probinsya ng food hub na inaasahang magsisimula ngayong taon at matatapos sa taong 2027. Ito ang food processing, storage at market ng mga agri-products na produkto ng mga magsasakang Bicolano. I'm happy to announce na mag-MOU ang DA at ang LGU ang Governor's Office na nagbababa ng 500 million pesos para magtayo ng food hub dito sa Bagsakan ng Bayan na mega food hub na tinatawag natin dito sa Pili. Yes, Kamsur. We hope to hopefully start construction before June this year at matapos yan by hopefully June next year. At magkakaroon na ng pupuntahan, meron na magiging market na pwedeng puntahan ang bawat individual farmer na pwede
pwede sila magkaroon ng pwesto ron para magbenta ng kanilang produkto sa tamang halaga, sa tamang presyo. Samantala, pinatikim din ni Gov. El Rey kay Secretary Laurel at iba pang DA officials ang proudly Kamsur-made na Coca-Cola na nakakuha ng suporta mula sa ahensya. Chris Novello, CSN. Binabantayan ng Pag-asa ang sama ng panahong ganap ng naging bagyo at pinangalan ng Ada na unang bagyo ngayong taon. Ilang lugar sa Visayas nasa signal number 1 na. May ulat si Regine Bue. Ganap ng bagyo ang low pressure area na binabantay ng Pag-asa. Ayon sa Weather Bureau, ito ang kauna-unahang bagyo ngayong taon na pinangalan ng Ada. Nakataas na rin ang tropical cyclone wind signal number 1 sa ilang lugar sa Eastern Visayas, katulad ng Samar, Eastern Samar at Northern Samar, at sa ilang bahagi ng Mindanao kabilang ang Dinagat Islands, Surigao del Sur at Surigao del Norte. Kung mananatili ang kasalukuyang direksyon ng bagyo, inaasahang maglalandfall ito sa Eastern Visayas at posibleng dadaan sa rehiyon ng Bicol na may potensyal na maglandfall sa Catanduanes. Posible po tayong magkasignal kung hindi magbabago ang kanyang bilis sa 35 km per hour by Huwebes ng gabi or Biyernes. At posible din po na maglandfall or closest proximity niya by Saturday, Sunday sa Catanduanes. So inaasahan po natin over the weekend na may pag-ulan tayo at pagbugso ng hangin at maging ang mataas na pag-alon ng karagatan. Meron tayong 24-hour sea condition na posibleng maka-experience tayo ng rough seas up to 4 meters within 24 hours sa coastals ng Camarines Norte, Northern Seaboard ng Camarines Sur, at Eastern Seaboard ng Catanduanes. Posibleng mag-intensify pa ito bilang tropical storm. Samantala, paalala ng otoridad na laging sumunod sa mga instruksyon ng lokal na otoridad at maging handa para sa posibleng epekto ng bagyo upang masiguro ang kaligtasan ng lahat. Regine Bue, CSN. Samantala, kalaboso ang isang tulak umano ng illegal na droga sa ikinasang bypass operation ng Kabusaw Police. Ayon sa impormasyon, nakuha sa suspect ang higit sa 1,000 pesos ng hinihinalang shabu. Ilaw, sir. Flashlight po. Flashlight. Sir, flashlight. Sir, papalas. Flashlight po. Nakuha rin sa suspect ang non-drug items tulad ng cellphone at budel money. Naharap ang suspect na isang welder sa paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Isa sa mga tinututukan ngayon ng liderato ng pulisya sa Bicol Region ang pagpapababa pa ng crime rate. Brigadier General Miranda ng PNP, pinaghahanda ang kapulisan sa Naga at Camarines Sur sakaling i-deploy sa Albay lalo't nag-aalboroto ang Bulkang Mayon. Si John Amador sa detalye. Bumisita sa Kamsur si Police Brigadier General Erosito Narito Miranda, Regional Director ng PNP Bicol, para pasinayaan ang powerhouse ng Camarines Sur Police Provincial Office. Sa pagharap nito sa media, binigyan din nito ang pagpapaigting ng kapulisan na mapababa ang crime rate sa Bicol Region. Sa landscape ng criminality dito sa ating rehiyong Bicol, hindi naman po siya mahahalin tulad, lalo na sa NCR. Dito po, bagamat may mga nangyayari, mga krimen, pero ang mga krimen naman po na yan, sa katunayan ay agad-agaran naman nating na-resolve o bibigyan na solusyon. Naibibigay po natin ang ayon ang hustisya sa mga nagiging biktima. Mapapansin nyo, dumami po ang pulis sa labas. Akin pong direktiba yon na gusto ko galing sa entrance ng from Quezon papuntang Bicol hanggang doon sa Matno, may patrol car, may motorcycle patrolling at merong police visibility border control points. Ayon kay General Miranda, gusto niyang maramdaman ng mga Bicolano na sila ay maayos na nababantayan ng mga kapulisan at mabawasan ang kriminalidad sa rehiyon. Tututukan naman ng kanyang liderato ang pagpapalakas sa cyber cops o makabagong pulis para sa iba't ibang krimen na nangyayari online. Meron po tayong cybercrime awareness and cybercrime resiliency, mga trainings. Yan po ay inopisahan po namin sa mga kapulisan. Pero darating po panahon na ibababa po namin sa mga barangayan. Higit sa lahat sa mga kabataan at mga kababaihan.
Kasi po, ang cybercrime, dyan, hindi lang yung pag-i-scam, kundi pang-i-exploit ng kababaihan ng mga kabataan. So, kailangan po nating maibaba ang kaalaman para maproteksyonan ang ating mga sarili, mga pamilya laban sa cybercrime. Kasama si Police Colonel Virgilio Olalia Jr., Provincial Director at City Director Fariñas ng Naga City Police Office. Pinaghahanda nito ang mga kapulisan sa lungsod sa Kaugma Caps sa posibleng deployment sa Albay dahil sa pag-aalboroto ng Bulkang Mayon. Tinaas na po ang alert level. Ang ating pong preparasyon hindi po naaayon sa alert level. Mas lagpas po. Mas lagpas po. So, ngayon po na alert level 3 ay ang preparasyon po natin 5 na po. 4 and 5 na po. Kaya po, si PA Council at si City Director Naga ay may handa na pong mga tao. Nakahanda na pong mga tao nila upang tumugon sa pangailangan ng Albay. Sa ngayon po, kaya pa pong tugunan ng Albay PPO ang mga gawain na nauukol sa pagsisigurado ng kaligtasan ng ating mga kababayan doon sa bayan ng Albay. Ang 6 to 8 kilometer permanent danger zone po ay na maayos na po natin nababantayan. Meron po tayong identified 8 border control points. May deployed po tayo ng mahigit 1,000 tao na nagpapalitan po sa 24 oras. Jan Amador, CSN. Samantala, nananatiling suliranin ng ilang residente sa bayan ng Milaor ang kakulangan sa supply ng tubig. LGU, iniimbestigahan na ang matagal nang hinaing ng mga residente sa tubig ayon kay Mayor Iuste. Si Eli Balbin sa detalye. Patuloy na inirereklamo ng mga residente sa bayan ng Milaor ang kakulangan at hindi regular na supply ng tubig ng kanilang water supplier, ang Milaor Water Corporation, na labis na nakakaapekto sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Ayon sa mga residente, may mga araw na mahina o tuluyang nawawala ang tubig lalo na tuwing umaga at kung kailan mataas ang konsumo. Ang problema may di pagkakaagama yung bulos. Maagahon, may bulos man maitom. Na pinahiling ko sa Indo, si istakan ko kan si Arco, pero aral daw kang piglilinigan tamasupog kung nagmamakisiar. O yan na lang rin reklamo may dapat. Aga, igwapang bulos na araw kayo na ngunyan, manang bulos, nahiling nindo. Yung malang yung papabot ko sa... Ngunyan sila, bulan na sila, ngunyan na taon na ining nakaagi. Nalulugod sila, maghapon na sir, garo na ba ganiyo Manila ang style. Pag madaling araw sir, makusog. Pag araw ka sir, mga alas 7, alas 6 na makararigos ng mga ang akit ko, maluya na sir, hindi nag-ano. Pag umaga po, mahina po yung tubig, parang ihi lang po lumalabas. Tapos po, pagkahapon, ganun din po. Pag gabi, malakas. Pero po, hindi namin nagagamit ng maayos yung tubig. Tapos po, minsan, di namin alam kung naglilinis sila ng tubig. Yung minsan lumalabas, yung parang putik. Dahil dito, napipilitan ang ilang mag-imbak ng tubig habang ang iba naman ay bumibili pa ng inuming tubig na dagdag gastos para sa pamilyang may limitadong hanap buhay. Ayon sa pamunuan ng Milaor Water Corporation na tumanggi ng humarap sa kamera, ay patuloy ang isinasagawa nilang flushing ng linya ng tubig sa iba't ibang bahagi ng barangay upang masiguro ang kalinisan at kaligtasan ng supply ng tubig para sa mga residente. Iginiit nila na tuloy-tuloy ang kanilang mga hakbang upang matiyak na ligtas at maaasahan ang tubig na ipadadaloy sa mga barangay. Kinumpirma ni Mayor Bing Iuste na patuloy pa ang isinasagawang investigasyon ng lokal na pamahalaan ng Milaor kaugnay sa mga isyong kinaharap ng Milaor Water Corporation. Ayon sa alkalde, patuloy pang tinatalakay sa loob ng sangguniang bayan ang naturang usapin upang masuri ng mabuti ang kalagayan ng serbisyo ng tubig at ang mga reklamo ng ilang residente. Ongoing pa po yung investigation natin kasi may kontrata yan na pinag-uusapan pa ngayon sa loob ng sesyon ng Sangguniang Bayan. Pero so far po, nung nakausap ko po ng pag-upo ko ang Milaor Water Corporation, pre-measure natin silang dapat ayusin nila within 6 months. And ngayon po, umpisa na naman ng ating taon, magkakaroon ulit kami ng pag-uusap. Kukumustahin natin kung anong ginawa nilang pagbabago sa loob ng 6 months habang ako na po yung nakaupo.
Dagdag pa ni Mayor Iuste, dapat pagbutihin ng water supplier ang kanilang serbisyo, lalo na sa mga lugar na matagal nang nakakaranas ng kakulangan o problema sa supply ng tubig. Eli Balbin, CSN. Nagpapatuloy ang district meet ng Department of Education sa Camarines Sur. Paghahanda yan para sa gaganaping Palarong Bicol. Ilang sports games ng district meet ng DepEd sinagawa sa Fuerte Camsur Sports Complex. Narito ang ulat. Sa bawat salita ng pasa, sa bilis ng galaw at sa lakas ng bawat tira sa ring, kitang-kita ang dedikasyon at husay ng mga kabataang manlalaro na nagtunggali sa sports sa basketball bilang bahagi na nagpapatuloy na district meet ng DepEd Camarines Sur. Mula sa mga bayan ng Pili at Gowa, ipinamalas ng mga piling mag-aaral sa elementarya ang kanilang talento sa sport na patuloy na minamahal ng marami ang basketball. Ginanap ang district meet sa Fuerte Camsur Sports Complex sa Barangay Kadlan na may FIBA standard basketball court at nagsisilbing venue para sa mga indoor games ng naturang palaro. Dahil dito, hindi na itago ng mga manlalaro ang kanilang paghanga sa pasilidad na malaking nakatulong sa kanilang kumpiyansa sa loob ng hard court. Isa sa mga manlalaro ay si Roger Kyle Acacio mula sa bayan ng Pili. Ayon sa kanya, bagamat nanibago at medyo nangapa nung una dahil sa laki at profesional na ayos ng court, natupad din umano ang isa sa kanyang pangarap na makapaglaro sa isang ganitong uri ng pasilidad. Pangarap ko pumakawat sa arog kanina. Ngunyan po natupad na po ang pangarap na naugma po sa ko ang pamilya dahil nakabot po ko dito sa kawat na yun. Salamat po Lord dahil napina-experience mo sa mga magkawat ng arog kanina. Kagayon ako. Ayon naman kay Coach Jovi De Mesa mula sa bayan ng Gowa, isang malaking karangalan para sa mga mag-aaral ang makapaglaro sa isang sports complex na pinagdadausan din ng malalaking palaro ng basketball sa bansa tulad ng NBL Pilipinas at PBA. Aniya, ang ganitong karanasan ay nagbubukas ng mas malawak na pananaw at nagbibigay inspirasyon sa mga bata na ipagpatuloy ang kanilang passion sa sports. Para sa inga, dakmulan orgulyo ninda ta ang nagkakawat kaya digdi sa araw kaning kawata, lalo sa di sa Kaperte. So mga PBA magaso ang ugma masinda ta naka-experience din sa araw kaning kawata. Ta kung ano nga ni, kung ang mga eskilan araw kaning mga coach, siguro dako lang ma-develop natin. Dako lang akin na makawat sa araw kanita, magayon ang kawatan. Samantala, patuloy na nagbibigay ang Fuerte Sports Complex ng dekalidad na pasilidad na nagsisilbing espasyo para sa mga sports enthusiasts upang mas mahasa ang kanilang galing at talento. Ito ay itinayo upang magamit sa anumang uri ng sports mapa, indoor man o outdoor games na may kaayusan at komportabling pasilidad dahil air-conditioned. Alinsunod sa layunin ni Gov. El Rey Villafuerte. Regine Boe, CSN. Pinangunahan ni Governor El Rey Villafuerte ang payout ng higit sa 100 SPES beneficiary mula sa iba't ibang lugar sa Camarines Sur. Probinsya handang i-absorb o i-hire ang mga SPES beneficiary. Narito ang ulat. Sa Comelec Office sa bayan ng Guwa, Camarines Sur, na-deploy ang freshman student mula sa partido na si Joy Lee. Maiksing panahon man umano ang kanyang pagtrabaho sa tanggapan ng Comelec ay marami umano siyang natutunan na magagamit umano niya sa oras nang maghanap na siya ng trabaho. Since nag-deployed po kami kanya-kanyang opisina, nanudan ko po kung paano magpahorar sa ibang mga tao. Pag itong maluluya po magsururat, kaipuhan mong tabangan, pati mag-fill up po. Si iba naman mula sa Milaor, sa LGU Milaor na deploy at tulad ni Joy Lee na marami ring natutunan sa kanyang actual work experience sa tanggapan ng pamahalaan. Kung paano po magkipag-deal sa mga client mo po sa manawat pa sa office, like pakipag-socialize and computer literacy, tagal po kayo. Ilan lang si Ralph at Joy sa nasa 114 estudyante mula sa iba't ibang lugar sa Camarines Sur na benepisyaryo ng Special Program for Employment for Students o SPES ng Provincial Government ng Camarines Sur sa pamamagitan ng Camsur Peso, katuwang ang DOLE. Ang SPES ay isang programa ng Department of Labor and Employment o DOLE, katuwang ang Peso offices na nagbibigay ng pansamantalang trabaho sa mga kwalipikadong estudyante tuwing school breaks, out-of-school youths, maging dependents ng mga displaced workers. Dito nagkakaroon ng hands-on at aktwal na working experience ang mga kabataan na magiging mahalagang bahagi ng kanilang karanasan sa paghahanap ng trabaho.
Matapos ang temporary working period ay nakatanggap ang bawat SPES beneficiaries ng higit sa 7,000 pesos kung saan 60% ng kanilang sahod ay mula sa provincial government ng Camarines Sur at 40% naman ay mula sa DOLE. Pinangunahan ni Governor Elry Villafuerte ang payout sa mga beneficiaryo kung saan binigyan din ito na maliban sa sahod na natanggap ng mga estudyante. Ang isa pa sa mahalagang nakuha nito ay ang actual work experience na magagamit nila in the near future. Well, unang-una habang nag-aaral sila, meron na silang kahit paano employment opportunity for ilan months sa bigyan ng trabaho, 600 a day yan. So at least nagkaroon na sila ng konting tulong bago pa sila mag-graduate. Yan talaga inaasikaso ng probinsya na gusto natin makatapos ng mga pag-aaral ng mga bata at magkaroon ng opportunities na makapagtrabaho. So kaya lang ginagawa natin para maka-invest ng mga companies mag-invest sa CAMSUR. Sa importante kumita at na-experience nila makapagtrabaho bago pa sila mag-graduate. Bukas din ang probinsya na i-absorb ang mga SPES graduate bilang empleyado ng probinsya. Tiniyak ng gobernador na mas palalakasin pa ang kahalintulad na programa lalo na sa mga kabataan ngayong taon, lalo't naniniwala ang gobernador tulad ni Gato Rizal, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Nick De La Cruz, CSN. Patuloy ang paghihikayat ng LGU Pili sa mga business owners sa bayan na magparehistro at magpa-renew na ng kanilang business permit. Business one-stop shop ng LGU, pinag-aaralang i-extend. Si Jem Garcia sa detalye. Nagpapatuloy ang Business One-Stop Shop ng LGU Pili. Isa sa nakapila para sa Business One-Stop Shop o BOSS ay si Antonio Obanya ng Palestina. Naging mabilis naman ang proseso ng transaksyon ni Antonio dahil kompleto ang mga papeles na kinakailangan rito kagaya ng business clearance, community tax, BIR clearance at iba pa. Madali naman, laman sa kompleto yung requirements mo, didiretso naman yung flowing ng papeles. Paalala naman ng Local Government Unit o LGU Pili na nararapat lamang na sumunod sa batas at hinihikayat na mag-renew at magparehistro ng business permit ang mga negosyo at establishmento sa bayan ng Pili. Pag walang business permit ay ang negosyo ay lumalabag sa batas ang may-ari. So, pwede pong ipatigil yan ng LGU. And for sure, hindi sila sumusunod sa mga alituntunin sa health ng mga or kung mga bawal. Sa Gabos po na may mga establishment po digdi sa Banuana Pili, iniinkaminar ko po kamo na mag-asikaso na po kita. Itinaota po nga date kani is hanggang January 20. So siguro kung igwa pa din po na dai pa nakakakua, magdigdi na po kita. Yaon man po ang kagianan kan pagkua o da man magiging problema, itinaomi na po Gabos ang kagianan. Dahil na sila masasakita na magpara baralik-balik kung sain man ang mga opisina kasi Gabos na opisina kaipo, riyaw na po digdi sa covered court. Maski ako, yaw na din ako digdi. Plano rin ng LGU Pili kung magkakaroon pa ng extension date ang Business One-Stop Shop na taon-taon naman umanong gagawin sa bayan. Jem Garcia, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Camsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalo sa pagtitiwala.